The future of Live Good. Tignan niyo po kung ano naghihintay sa atin sa Live Good. Sususugan pa natin bakit talagang puputok ang bawat isa sa atin. One day, we have big warehouse from different countries, no, na potential country. Magkakaroon tayo niyan. Of course, magsisimula lang sa maliit, pero time will come, napakalaki po niyan. Nakikita niyo ba yan? Ako nakikita ko yan eh. Nagsimula din naman ang mga yan, maliliit lang eh. Sila Amazon, sila Costco, sila SNR, sila Landers. Lahat yan, nagsimula sa maliit lang. Si Amazon, nagsimula sa libro lang eh. Libro lang ang binibenta, digital pa. Oh, pero ngayon, lahat ng kailangan mo nasa Amazon na. Now, tignan nyo, mga appliances, di ba? Oh, Live Good yan. Oh, ano pa? Mga, ano pa yan? Appliances din yan eh. Mga solar panel, Live Good din yan. Household products. Lahat ng tahanan may household eh. Live Good din. Sipin mo. Oh, magkakaroon tayo ng mga hotel savings card. Ito na yung sinasabi ko sa inyo, malapit na yan. Eh, yung mga ibang kabataan nga natin, na-apply na yung reward ni Upline Jessie Garcia. Sipin mo sila, Coach Martinel, Coach Janet, nag-book sa isang hotel, 3 nights. Tama, 3 nights, no? Ang binayaran nila, 2,000 pesos lang. 3 nights. Because of the hotel saving card na reward ni Coach Jessie Garcia. Ganun yan, no? Time will come, magkakaroon tayo, products din natin yan. And, ano pa, of course, Live Good yan, mga apparel, magkakaroon tayo yan. Live Good din yan. Okay? Mga sport products, gadget, Live Good din yan. Magkakaroon tayo lahat yan. And, airline tickets, magkakaroon din tayo yan. Live Good din yan. So, isang araw, produkto natin yan. Ang ginawa ni Ben, bumili ng maraming airlines ticket. Siyempre, si airline, bibigay niya ng mababang presyo kay Ben. Bakit? Aba, hindi pa naman gagamitin. Binayaran ka na ng cash. Pera na yun. Ba't di ka papayag? Ang hotel, ganun din. Bibili ng maraming slot sa hotel. Bibili ni Ben yan. Okay? Discount card yan. Ang gagawin naman ng affiliate member, bibili natin yan. Kasi products yan na anytime pwede mong gamitin. Hotel, airline, nakakabaliw po talaga. Kaya puputok talaga ang Live Good eh. Okay? Yan ang future ng Live Good. Maniwala po kayo.